Yun, oh. Mga kasinag, good morning. Parang nandito si Bagwis. Ayan daw sa baba. Gutom na. Nandito ako sa Rawis ngayon mga kasinag. Kala ko andyan siya sa tabing dagat. Titingnan ko nga mga kasinag yung tinaang trap kung may huli. Wala ang huli ah. Sana may mahuli akong daga ngayon. Napakain kay Bagwis. Wala na rin. Wala ding huli. Nakadalawa na. Wala pang huli. Mga kasinag yung mga kasinag yung 8 trap ko sa daga, isa ang nahuli. Ayan oh. Ito lang ang nakahuli. Ito puro umang naman. Mahina ng daga dito sa amin. Mahina ng daga dito sa amin mga kasinag. Kainin natin si Bagwis. Nagwawala na. Naririnig ko kasi mga kasinag humuhuli na si Bagwis. Nagwawala na. Nandito ako mga kasinag sa bahay. Mga kasinag, andito na ako sa bahay. Si Bagwis wala pa rin. Nandun pa yata sa may kabila dun. Doon ko narinig maghuni kanina eh. Kasi itong daga dito ko muna. At para kung dumating siya mga kasinag, yan, para kung dumating siya mga kasinag, makita na niya. Mamaya tawagin ko mga kasinag, andyan yun. Ay lipat ko lang si Magayon. Dito si Magayon eh. Ayun oh. Nambabara ako na si Magayon oh. Yun. Si Magayon at ka babae, binabarakuhan yung ano niya, kalaro. Itong Magayon na ito. Naglalandi ng Magayon na ito. Good morning. Good morning. Hi. Very good na yan na. Yung bait-bait. Ay. Ganyan pagdating. Madilat sa paa, manunuag. Ba. Halika dito. Ha? Nag-almusal ka na? Ha? Ayan mga kasinag, ilipat ko muna si Magayon. At may pakainin ko si Bagwis. Tawagin natin. Bagwis! Andito. Bagwis! Halika na, kakain ka na. Hindi ba mga kasinag? Ayan agad si Bagwis. Kanina pa yun doon sa kabila. Doon sa may mga bahayan doon sa kabila. Sige ang wala. At naghihingi na ng pagkain. Pati itong maalaga ng baboy, nagwawala naman. Chloe, good morning. Malungkot yung bunso namin ngayong umaga. Bagwis!
Tawagin natin dito mga kasinag, pakainin natin. Buti may nahuli ako kahit isa. Bagwis! Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan. Bagwis! Kagulo ng mga manok. Basta dumating si Bagwis mga kasinag, nagkakagulo ang manok dito sa bahay. Bagwis! Kati ng ilong ko. Ayan o. Bagwis! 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 Halika, kumain ka na oh. Bagwis! Bagwis! Halika na! Ah, Bagwis! Bagwis! Halika na! Ay pagkain ka dito! Ah, Bagwis! Ah. Halika na! Oh, oh, ito na. Okay. Gutom na. Ha? Gutom ka na? Kanina kapag ingay doon sa kabilang bahayan doon. Ano? Ginising mo yung mga tao doon? Ha? At doon ka nagparaingay? Opo. Sige, panoorin mo muna. Gutom na ang bibi. Ha? Gutom na? Ha? Ikaw kaya? Buti nga may nahuli ako ngayon kahit isa. Oh. Mamayang gabi manghuhuli na naman ulit ako. Mga kasinag, may nag-comment pala dyan, si Bagwis daw, hawakan ko sa ulo. Wag daw sa paa or sa dibdib. Mga kasinag, hindi nagpapahawak si Bagwis sa ulo. Kung mahawakan mo man si Bagwis sa paa at sa dibdib lang, sa ulo hindi. Gusto mo nang kumain? Ha? Opo, gusto mo nang kumain, baby Bagwis? Kakain na ang baby. Gusto nang kumain ng baby. Ha? Mamagic ako ha? Mamagic muna ako sa iyo. Itong daga na ito, papalabasin natin sa hula. Ano? Oh, magic na, magic. Oh, magic. Oh, wala na yung daga. Oh, asa na yung daga? Wala na. Oh, wala ka ng pagkain. Oh, wala nang laman, oh. Oh, tingnan mo, oh, wala nang laman. Yun, oh. Yun ang ibig kong sabihin sa inyo mga kasinag. Pag may hindi natunaw si Bagwis na pagkain niya, iniluluwa niya. Kagaya ngayon, oh. Na yun, oh, nalaglag. Oh, yun, oh. Nalaglag na. Hindi yun natutunaw sa kanya. Ngayon,
Sige na, habang naghihingalo pa. Tirahin mo na. Oh, habang nagpupulok-pulok pa. Opo. Kinakain na. Kainin mo na yan. Opo. Oh, habang naghihingalo pa. Ayun oh. Ay baka makatakbo yan. Oh. Very good. Opo. Kumain ka lang, kumain dyan.
Galit si Bagwis mga kasinag. Ito kaya si Magayon, no? Ayan, no? Pinainom ko ng tubig. Tapos pinaliguan ko na rin. Ayan, oh, pinaspasan ni Bagwis, oh. Ay, bihat banata na, oh. Nilunok pati buto. Buti ba ito si Bagwis? Matibay. Yun. Pingas-pingas. Talas na talaga ang ngipin ni Bagwis. Ay, ang ngipin ang tuka. Matalas na. Iniwan ko muna si Bagwis dun mga kasinag. At nagagalit. Mahirap tang lapitan, baka mga atake na naman. Balikan ko lang mamaya ulit. Tingnan natin kung busog na siya. Wala na si Bagwis mga kasinag. Lumayas na. Lumayas na si Bagwis. Ayan mga kasinag, wala na dyan, oh. Umalis na. Saan pumunta? Ayun, andito. May kinakain pa ba ito? Ayun mga kasinag, ayun. Lumipat ng pwesto. Ayun mga kasinag, may kinakain pa si Bagwis. Ayun, oh. Ayun, sa palapa ng niyog. Ayun mga kasinag, na-update ko naman kayo kay Bagwis ngayong araw na ito. Sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, magpapasalamat po ako ng marami. Kasi 41,000 subscriber na tayo mga kasinag. Nagpapasalamat po ako ng marami at tinatangkilik nyo ang aming YouTube channel ni Bagwis. Kaya mga kasinag, wala na po akong masabi talaga kundi salamat. Hanggang dito lang mga kasinag.